Hi guys! Welcome to my channel. In this episode ay pag-uusapan natin ang tungkol sa cellphone na pwede natin gamitin pang food panda. Bilang isang food panda rider ay kailangan talaga natin ng isang maaasahan na cellphone. Dahil sa biyahe natin, ito ay palagi nating ginagamit sa pag-accept ng order, sa pagtingin sa map, sa pag-time in, and sa pag-deliver. So everything na operation ng Food Panda ay ginagamitan natin ng cellphone dahil nandito ang ating Roadrunner app. Marami tayong option ng cellphone, pero ang kailangan natin sa Food Panda ay yung basic lang, yung affordable dahil limited ang ating budget at yung matibay at matagal ang battery at makakapag-operate ng ating Roadrunner app. 5,000 lang ang budget ko pang ng cellphone, kaya naman din natin maa-afford ang iPhone. At mabilis din itong malobat kaya hindi ito pwede pang food panda. Kaya nung nagtanong ako sa mga expert, ito ang nirekomenda nila sa akin na pasok sa aking budget at pasok din sa pagpo foodpanda panda. After ko mag-ikot-ikot at tumingin ng mga cellphone, ang napagdesisyon ng kong bilhin ay ang Vivo Y1S dahil pasok ito sa ating budget na 4,999. Meron na rin itong 2 years warranty at 7-day return policy. Tinesting ko muna ito at chineck ko yung specs. Hindi siya kasing bilis ng iPhone at ng ibang mga mas mamahaling brand. Pero pasok na siya sa Roadrunner app. Pwede mo rin siyang installan ng Facebook, Messenger at Email, pati na rin ng GCash at ang ating click app na ginagamit natin sa pagre-remit after ng ating duty sa Food Panda. Sapat na siya para sa operation ng ating Food Panda rider. Magbabase na lang kung anong mobile data ang gamit mo at siguraduhin mong malakas ang signal nito sa area para hindi maghahang yung connection mo sa Roadrunner app. Affordable ang presyo niya na 4,999. 4,000 ma ang battery niya kaya malakas. Ang RAM niya ay 2GB RAM ito ay ang bilis. So, mas malaki ang RAM, mas mabilis ang cellphone. Makakapag-operate ka na ng maayos sa food panda. Pasok siya sa budget, yung 4,000 man na battery, ay tatagal siya ng two shift kung hindi masyadong busy. Pero kakailanganin mo pa rin ng power bank dahil kapag sunod-sunod ng order, ay maaaring malobat ito sa pangalawang shift. Pero ang kagandahan nito, tumatagal talaga ang battery. Pero syempre dahil ginagamit din natin na ang cellphone sa ibang bagay tulad ng pagtawag, pag-text, at uh, pag internet Facebook, and Messenger. So kailangan talaga natin pa rin ng power bank. So inlang lang mga kapanda, sinergo lang sa inyo ang ginagamit kong cellphone at masaya ako sa ngayon sa gamit kong ito dahil hindi siya sobrang mahal. At pasok pa rin siya sa ating operation bilang food panda. So hanggang dito na lang mga kapanda. If you have some suggestions, kung meron kayong mga mas okay na suggestions sa cellphone, ay just leave it at the comment section. And uh, don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli mga kapanda. Ride safe!